channel. Nandito tayo ngayon sa Morong Star Beach Resort. At subukan natin ito i-feature sa ating mga drone videos. Low tide ngayon dito kaya nagkaroon ng sandbar. Meron ditong concert ground. So pag gabi minsan may beach party dito. Meron silang tatlong klase ng pool dito. May kiddie pool, pool for adults, and meron silang diving pool. Kaya nyo naman mabasa pero gusto nyo mag-pool, ito. Meron silang billiards dito. Siyempre, hindi mawawala ang basketball court. Ano pong pangalan niya? Sura. Yan, part ng amenities nila, meron silang banana bus, dalawang banana boat, meron din sila nito, disco ball, tsaka ito. Dito pwede ka nakaupo, pwede ka nakatayo. Ang bilis! Okay, tapos na, balik na. Ayun na yun, bro! Go! Iwan to, tingnan mo. Nakapit bayan! Iwan! Tayo po ngayon ay maglalakbay. Patungo tayo na. Meron kami drone, meron tayo! Ano ba yung kinukunan ng drone nyo? Anong masasabi niyo? Punta po kayo sa Morong. Banana boat ay bus. Meron din dito ang jacuzzi. Boss, anong masasabi mo, boss?
nakaraan. Okay lang yan. Mabawi tayo sa susunod. Like, comment, and subscribe. Sabihin nyo kung ano pwede natin itagdag. Okay, and stay tuned. Marami pa tayong pupuntahan. Kita-kita sa susunod na video.